nag-aaral ako. Charot. Nag-enroll ako sa Manitoba Start. So, magkakaroon ng 5 days workshop para uh, matulungan yung mga newcomers na mag-settle dito sa Canada. Yun lang. It's 9 AM and nag snow siya. Yeah. See you guys later. Welcome back to my YouTube channel. I'm home. Galing sa Manitoba start. So, hindi ako nag-bus today. <laughs> Sinundo ako ng asawa ko kasi 9 to 12 lang naman yung schedule. And then, siya is pang night shift. So, 2pm pa yung pasok niya. Kaya na-hated at nasundo niya ako. Diba? So, yun. Um maganda yung Manitoba start uh, sa mga newcomers here in Canada. Syempre iba-iba siya per province. And actually yung counterpart counter yung counterpart niya sa Philippines is yung planning for Canada. Yon. So nag-attend din ako noon and maganda maganda siya na atenan kasi yung yung confidence mo tumataas siya and yun yung kailangan natin as a newcomer kasi syempre pag bago ka dito sa Canada everything is new way eh. parang sabi nga kanina mas madaling i-isolate yung sarili mo and totoo yun no pero kailangan gumawa ka ng way talaga kung paano mo i-involve yung sarili mo sa, sa community and of course dun sa sa new life mo dito, 'di ba? So meron siyang actually uh, pwede siyang virtual via online or pwede in person. So ako ang pinili ko is yung in person kasi gusto ko ng uh, makamit ng mga new friends and gusto ko talagang tumaas yung confidence level ko. Kasi eh, syempre yung tao iba, yung, na, ano, yung tao iba, yung language iba, madaming iba, ba diba? Pero, um, dun sa, dun sa Manitoba start, na feel mo na, um, kailangan mo lang talagang mag-adapt, kailangan mo lang talagang maging komportable sa bagong mong buhay. Kasi, syempre, um, magiging komportable ka lang naman kapag pinapractice mo siya. 'di ba? Pag ginagawa mo siya. And ayun, maganda para lang kami nag-aaral, <laughs> no? Win, mean, 'di ba? Parang, "Hi, I survived the English." 'Di ba? Kasi syempre meron doon uh, yung career coach, career coach siya. Tapos kami mga nakaupo, Dun, siguro mga 12 people kami from different countries. Ako lang from Philippines. Actually, naghahanap din ako ng mga ng Filipino, pero wala. <laughs> wala eh. Ako lang yung Filipino na nag-enroll sa Manitoba Start ngan and the rest is from different countries at grabe de ba um, iba ibang profession iba ibang field kami doon ah uh, nurse may nurse then may nurse then may teachers may engineers may doctors may accountant Iba-iba talagang profession. So, nakakatawa. Pero, lahat kami, nag-i-start, di ba? Lahat kami parang mga studyante sa isang classroom. No? Pantay-pantay. Di ba? Kasi, syempre, talagang, yung profession naman natin sa Philippines is, hindi agad natin mapapractice dito. Kailangan mapandumaan sa panibagong pag-aaral. Di ba? Pero maganda doon kasi may, kumbaga, kung hindi, kung hindi clear sa'yo, kung hindi clear sa iyo kung ano yung gagawin mo dito, kung ano yung gusto mong past kung ano yung gusto mong career na gawin. through that ano, workshop mas nagiging clear sa iyo kung ano yung gusto mong gawin kasi and it's okay ha, and it, it it's okay na na hindi mo pa alam ano yung gusto mo, ano yung gusto mong gawin, kung yung profession mo ba sa Philippines itutuloy mo dito or magpapanibagong career ka, it's okay. Okay lang 'yon. Pero, ang laking tulong naman ni Toba Start kasi mas nagiging define yung path mo or yung career goals mo. No? Maganda yung workshop nila. And, dito is very interactive. No? Um, talagang um, may mga activity na magkasalita kayo bawat isa, di ba? Or, tatawagin kayo to read kung ano yung nasa screen. Diba? May assignment din. Pero, ano siya, via modular module. Um, may module siya. And, it's online. Kaya, yung assignment is madali lang. Diba? Ayun, in my experience. And then, um, ano pa? Napagkamalan ako ang Chinese. Diba? Uh, may nagtanong sa akin kanina, Are you Chinese? <laughs> Yun, mukha pala akong Chinese. yon So, napagkamalan. And then ayun, uh, so malaking tulong talaga siya. Feeling ko talagang mas tumaas yung confidence ko na to speak the language unang-una. Kasi, syempre, during the workshop, English talaga yung means of communication. And, yeah, yun nung ginagamit mo siya, parang okay naman pala. Okay naman, naintindihan naman, di ba? Mahalaga kasi, naintindihan ka. Mahalaga kaya mong i-express yung sarili mo in a way, na naintindihan ka na nakausap kausap mo. And I guess, diba? ba? Nagkakaintindihan naman. So, kailangan lang talaga natin talaga siyang i-practice. And yun, nakakatawa. Napapractice natin siya. So, yung workshop na yun is tatagal kasi siya for five days. So, yung four days is in-person workshop. And yung last day on Friday is uh, self-study na siya. No, yun. And what else? Actually, meron pang mga other workshop na sa Manitoba Start. No? Nakikita nyo naman yan online. Kaya sa mga pupunta dito sa Manitoba or sa Winnipeg. Diba? Manitoba or sa Winnipeg. Yung message nyo ako para may new friends na ako dito. <laughs> diba? Yun, yun din talaga actually yung goal ko. Siyempre, ah uh, mga kilala ng, ng bagong uh, set of network here in Canada, de ba? So baka meron jam mga nanonood na mga Filipino na papunta dito sa Manitoba or sa Winnipeg mismo or nandito na, de ba? Makapadyo tayong sometime, you know, magkita kita, yon. And yeah, excited ako doon talaga to meet a new set of friends and to expand uh, my network here in Canada. And what else? Ayun, na-enjoy ko siya parang feeling ko, parang gusto ko ulit mag-aral. <laughs> Aral na naman. <lang. laughs> Hindi. Uh oo, why not? It's an option, no? It's an option and I'm considering it also na mag-aral dito sa Canada, no? Kasi yung mas maganda pala yun, no? Na, na-online, nakikita mo agad kung ano yung mga uh, pass na pwede sa'yo. And meron siyang binigay sa amin na website na makikita mo doon kung ano yung career path mo. For example, as a nurse, di ba? Madami tayong field ng, ng as a nurse. Excuse me. Field as a nurse. So, makikita mo pala doon kung ano yung mga entry level, is so, mga entry level position and then ay yung mga mga long term position yung mga ganon mga ganon di ba so maganda mas mas naging define sa akin o mas naging concrete sa akin kung saan ba ako patungo dito di ba ayun kasi syempre moving in Canada is hindi lang naman yan ah... Uh, pag-prepare ng finances mo. ba? Diba? Pero thanks to my husband, nandiyan naman siya. <laughs> diba? Hindi lang naman uh, financial ang kailangan mong prepare. You have to be prepared mentally, emotionally, physically spiritually, buong aspect ng pagkatao mo dapat handa ka ng pagpunta dito. So, yung mga ganong, uh, like the planning for Canada, yun yung sa Philippines bago ka pumunta dito sa Canada. And then, and then when you arrive in Canada, merong mga, uh, like Manitoba, start here in Manitoba, may mga counterpart sila dito sa Canada per uh, provinces. So, meron naman yun, pag nagpunta ka sa planning for Canada, makikita mo dun yung list. Uh, per provinces ng counterpart nila dito. So, sa mga papunta dito, sa mga newcomers, uh, take advantage nyo siya kasi libre naman siya. And maganda yon kasi as a newcomer, meron ka agad ginagawa. ba? Diba? Meron ka agad pinagkakabala. pinagkakaabalahan. ba? Diba? So, yon. And also, hindi lang kami natuto dun, of course, sa mga Uh, sa mga career, sa career coach. Siyempre, natuto din tayo dun sa mga kapwa natin, uh, newcomer dito. So, nakakatawa, ba diba? uh, Ano, iba-iba kaming nation, iba-ibang bansa. Uh, no, pero nag start kami dito sa Canada. Okay, so, palabas na siya. Oh, palabas na si husband. Okay, guys. So, ayan, I'm eating... Some blueberry. Ganto pala yun, no? Ganyan pala itsura. Pakita natin. And ganyan pala itsura ng blueberry dito. Ayan, first time ko ano, na ha, makakakain ng <laughs> blueberry. ba? Diba? Kasi syempre yung sa atin, madami naman tayong uh, mga pagkain na may flavored na blueberry. Pero yung fruit, ngayon pa lang makakakain. Masarap siya. Mm. Mm, para lang siyang mm, duhat na walang buto. Tapos may asim sa dulo. Masarap. Kasi yun yung sabi ko kasi sa asawa ko. Sabi ko, gusto ko matikman yung iba't ibang klaseng fruits dito sa Canada. So, nag-start kami with the berries. So, pag nag-grocery, binibila niya ako ng mga berries. Nag-start kami dun sa ano 'yon? Sa mga itim. Unsa item? last, Yung kinain ko noong nakaraan is raspberry eh. Ano ba isa? Ano yung una mong berry na binili sa akin? Ah, una blackberry, tama. Una yung blackberry, then nakaraan raspberry, then eto naman na blueberry. Sarap. Mm. Ano yun? Diba? So far, hindi pa naman ako nagkikrib sa isaw. Pero, halos, halos lahat naman ng food natin dun is, parang meron din naman dito. Kasi, merong Asian store. Hmm. Kaya, hindi naman din mahirap. No? kagaya ng nakaraan, um, nagsinigang kami. Ngayon, nagnilaga. ba? Diba? Tapos, meron pa kami ng shomai. Ilan yung shomai na nagawa ko? Apat ah, na please na shomai. First time gumawa ng di ba? So, pag nakikrave ka, pwede ka naman din gumawa ng, ng sarili mo. ba? Diba? Nakatipid ka na. Tapos, madami pa yung magagawa. Baka hanggang next year pa nga. <laughs> next year pa yung shomai. Yan lang guys, gagawa ako. Ayun, may assignment din kami. Gagawa ako ng assignment ko for today. Bye!